Hello, good morning. This is Nika. How may I help you today? Hello? Ba't ang tagal-tagal mo sumagot? Kanina pa ako tawag sa inyo. Mahina po ang kalaban, ma'am. Hindi lamang po ikaw ang subscriber namin dito sa Pilipinas. Ganun ba? Pwede ba magtanong? Ganyan ba dapat ang nagtatanong? Hindi ho ba? Pwede ba magtanong, ma'am? Ganyan ba talaga ang boses ng mga nagtatanong? Pwede ba magtanong, ma'am? Ayusin ang boses, hindi ganyan. Akala mo kung sino ka. Galit ka ba? Hindi na lang ako magtatanong sa'yo kung galit ka. Pwes wag ka. Huwag ka na lang tumawag dito. Ano ka, haler? Isusumbong kita. Go ahead. Talaga? Yes, go ahead. Pwede ka magsumbong sa customer service para po sa inyong mga comments and suggestions. Okay, tawagan niyo lang ito, ma'am. 666 free sex tonight. Go ahead, magsumbong ka. Isusumbong kita kay BBM. Okay. Ipapapatay kita. Okay. I kill you. Go ahead. It's not kill, it's kill. No! That's so Bisaya. It's so kill. It's kill. Alright? So what? Be thankful kasi pinapangaralan kita ng tamang pronunciation. Anong pakiyo? Kill, I kill. That's so nakakatawa. So what? Are you crazy? Haha! Shit! Pangit! Potang ina mo! Okay, bye.